mga sanina di na ba masuot yun ug mga naingon anak na saon man na kana galing divider kagwapo atong dividera o kapay sakyan na mo tikangkang o Guess I thought I'd have it figured out by now, but I don't know what I'm doing now. hinay lang hinay lang damo pa akong kamot sige bahin lang kita may wala Time keeps moving, I keep getting older. Hi everyone, welcome back. Welcome to a new video today. So for today we will be going to Pure Foods. Oh, Pure Foods! Pure Gold to buy for Ayuda mission, second Ayuda mission today. So see you there guys. Bye! Yehey! Naibata gamay diha o. Nabahaan. Uy! Pasensya! Sige lang yung kasayo para sa nabahaan. Like what we did yesterday, namibigay kami dyan lang sa daan. Yung mga naghihingi sa daan. Yung mga pagkain na ready to eat na. Si tatay. We're here now at the grocery store and we start shopping groceries with the sponsor. One thing that I can contribute here is just pushing the cart. Well, anyway, I am also looking for something that is also good to give. Well, I just want to shout out our sponsor for today's Ayuda mission. Sponsor is none other than Suka ni Vicente. Shout out Suka ni Vicente. Thank you so much for this, Suka ni Vicente. So I think ito lang ang kaya ng ating bulsa. So let's proceed to the counter to check out and pay our orders. See you there. And we are done with our grocery shopping for around 2 hours and we are looking for something where we can have our lunch. And we finally find a place here in Puesto that can accommodate us for a long table. For a long table lunch. Since there are lots of clients that are ahead of us, so we are patiently waiting our orders and we're just doing something while waiting our orders. Finally, dumating din ng aming orders and time to eat. So we are now packing the goods that we are going to distribute. So the content of this are kunting kape, energen, tubig at mga biscuits. So with that simple food, nakakatulong na yan sa mga nagugutom. On the following day, it's time for us to travel, going back home. At dala-dala na namin ang aming mga pinak na mga goodies.
Bunga na. Sadya na anak. Kapay isa ito. Oh, dapat. Buhat ito. Barangay Talik Hall. Sige pa ito sila kung ano. Sus, mga sanina di na ba na masuot yun. Ug mga naingon anak na saon man na kana galing divider kagwapo atong dividera o. Kapay sakyan na mo tikangkang o. Diri manghatag ta diri. Oh, nalit dawat. Usa ni ngayo. Ano ka manghatag? Ano? Hello. Hinay-hinay lang. Hinay lang damuta akong kamot. Oh, sige, bahin-bahin lang. Oh, kita may wala. Ikaw. Oh. Dito lang tayo nahalan ay mga ayos siguro. Ah. Kaya mo? Ay ba? Oh, sige. Wala dia sa Phiqz. Na, di na pwede. Hindi, lagi rin ang lain. Kaya mo ka. Tapos na tao ko. Dapat tayo gamay. Di ubay-ubay po yan eh. Gilabnot akong lumot. Walo ay kailangan kuan. Sus, oh grabe. Grabe, ang pinsala. Traffic ayo, di taka. Ang tulaya mo nigi. Saan? Ang tulay nga na ay kahoy. Na, traffic na. Trip in going home na may karga nga gagmayng putos-putos dahil may mga angay hatagan sa dala no ra ang ihatag nila Yep. o akat pa kaayo pantalan Ano barcode ka na ano? Baha. dali ay dawata lang na diha. Sige, please na. Please, bisa man kay na diha niyo. Okay, nasi. Oh, dawat mo batan. Oh, sige. Lahos.